Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sa'ng ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, O oh, mahal kong Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa'y sumain yung lahat at sumaiyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. It's nice to be back. Isang linggo tayong hindi nagkita-kita at na ko naman kayo. Para maging uh, marapat po tayong gumanap sa banal na pagdiriwang aminin po muna natin pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lingapin mo at kupkupin ang iyong sambayanan sapagkat kami mahihinang tao na pawang babagsak kapag hindi mo inalalayan. Tulungan mo kaming laging lumayo sa kasalanan at sa kasamaan at mamalaging tumahak sa landas ng kaligtasan at kabutihan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni propeta Isaias. Mga pinuno ng Sodoma. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Mga namamayan sa Gomora. Pakinggan ninyo ang aral ng ating Diyos. Magpakabuti na kayo. Magbalik loob sa akin. Talikda na ninyo ang masasamang gawain. tumigil na kayo sa paggawa ng masama. Pag-aralin ninyong gumawa ng mabuti. Pairali ng katarungan. Itigil ang pangapi. Tulungan ng mga ulila ipagtanggol ang mga balo. Halik kayo at magliwanagan tayo. Ganamang karaming yong kasalanan, handa akong ipatawad ang lahat ng iyan. Kahit na kayo'y maraming marami sa kasalanan, kayo'y magiging busilak sa kaputian. Kung kayo ay susunod at tatalima, pasasaganain ko ang inyong ani sa inyong lupain Ngunit kung kay magpapatuloy kayo sa inyong pagsuway, ay tiyak na kayo'y mamamatay. Ito ang sabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalak dahil sa inyong handog. Misa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Bagaman ang mga toroy, hindi ko na kailangan maging mga kambing at inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sa sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yung aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipa natutungod. Pag kayo ay agad kayong napopoot at niyaay na tanggapin aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana. Kaya naman akala, kayo takoy magkaisa. Ngunit ngayon panahon, ng aking pagwikaan upang iyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang paranga na nais ko na sa aking ihahain ay hindog na pasalamat pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat ng masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Magsitayo po ang lahat. Naku kami sa iyo panginoong Jesu Kristo Naku kami sa iyo panginoong Jesu Kristo sinabi ng uong mahal kasamaan ay layuan kasalan ay pagsisihan kayo ay magbagong buhay Magbalik loob na tunay, nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at ang mga pariseyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautosan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Nagbibigis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapapasan sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa nilalapara nila ang kanilang mga pilakterya at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila'y ang mga upo ang pandangal sa mga piging at ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila'y pagpugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guru. Ngunit kayo, huwag kayong patawag na guru, sapagkat iisa ang inyong guru at kayong lahat ay magkakapatid at huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama ang amang nasa langit huwag kayong patawag na tagapagturo sapagkat iisa ang inyong tagapagturo ang mesiyas ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Muli po ay good morning sa inyong lahat. Napakaganda pala ng isang umaga kapag ikaw ay gising at uh, sinisimulan ang iyong araw sa pagpupuri, pagpapasalamat, at pananalangin sa Diyos. Ano ho? Hindi ba? May green pala yung nakaka-break ng kaunti, ano? Kasi parang bago, parang renewed, parang ah uh, fresh ulit. Ganyan ang aking pakiramdam ngayon. At uh, siguro ay ganun din ang sa inyo, ano? Kaya, it is good that we are here, sabi nga, nung isang araw, ng mga ah uh, Alagad, uh, it is good that we are here. Kaya salamat sa Diyos, naririto tayo, patuloy tayo sa ating paglilingkod. Sa paglalakbay po natin bilang isang sambayan ng kristyano, tayo po ay nasa araw ng Martes, sa ikalawang linggo, sa panahon ng Kuwaresma. Nakafocus po ang ating mga pagbasa, sa napakalaking hamon, hindi lamang ng panahong ito ng koresma, kundi ng ating buhay kristyano. Nasabi ko po ito na napakalaking hamon dahil yung hirap, yung difficulty ng pagsunod dito ay pinapanday hindi lamang kung tayo naririto, kundi kung tayo ay nasa mga lugar kung saan sinusubok tayong higit. May mga nagsasabi rin na kaya hindi sila makapagsimba ay eh, parang mas sinusubok sila habang nagsisimba. Ay di mas lalo tayong dapat magsimba. Naririto tayo hindi para patunayan na tayo ay nakapagtagumpay na sa mga pagsubok na ito, kundi naririto tayo para humugot ng lakas para mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok na ito. Inisa-isa po ni Propeta Isayas ang mga dapat gawin. Ang pakikinig sa aral ng Diyos. Pakikinig. Pagtalikod sa, sama sa mga masasamang gawain, pagbabalik loob sa Kanya, at pagpapakabuti. Kaya nang sinabi natin kanina, naririto tayo dahil, hindi dahil nakapagpakabuti na tayo, kundi patuloy tayong nag struggle sa pagpapakabuti. Hindi dahil nakapagbalik loob na tayo sa Kanya, kundi araw-araw nagsusumikap tayong magbalik-loob sa kanya at tumalikod sa masasamang gawain. Alam natin kahit na simula na natin ngayon ang ating araw sa pagsisimba, mahaharap pa rin tayo sa napakarami at talamak na masasamang gawain. Kaya hinihingi natin ang kanyang tulong na makilala ang masamang gawain kapag kaharap na natin ito at makapagdesisyon ng naaangkop sa kanyang kalooban. At gawin ito ng totohanan. At hindi lamang pakitang tao, gaya naman ng sinasabi ni San Mateo sa ating Ibanghelyo. Ang paalala po sa atin ng salmista ngayon, ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Tingnan po natin sumandali ang maliliit na detalye ng ating mga pagbasa. At aware po ako na nabanggit na natin ito isang araw ng linggo. Pero maaaring hindi naman tayo ang magkakasama. Ang kausap po ni San Mateo ay ang kanyang community. Noon, doon. Kaya may mga pilakteria at mga palawit siyang binabanggit. Yun po kasing mga miyembro ng kanyang community nagsusuot ng mga ganito. Ang pilakterya po ay maliit na leather box. Baka nakakita na kayo ng mga movies ng mga tungkol sa mga Jewish people. In, inilalagay ito dito. Sa kanilang noo mismo. Maliit na box na gawa sa leather. Sa loob, mayroong maliit na uh, banal na kasulatan. No? Isinusuot nila ito sa noo at yun namang mga palawit sa pulso. Para tuwing gumagalaw sila, napapaalalahanan sila. Nakapaloob doon ang apat na mahalagang sitas ng banal na kasulatan. Ang mga palawit naman o tassels ay paalala rin sa kanila ng kautusan ng Diyos. Siguro nga ano, kailangan natin palaging paalalahanan dahil nakakalimot tayo. Nalilimutan natin ang mga kautosan ng Diyos. Nalilimutan natin na kasama natin ang Diyos. Naki nalilimutan natin kung sino tayo. Yun nga lang, yung mga paalalang ito sa kanila noon ay agaw atensyon. Dahil nilakihan pa nila at hinabaan. Siguro para mas maalala nila, mas mapaalalahanan sila. Hindi naman natin sila masisi. Bakit nilakihan pa nila yung box dito at hinabaan pa yung mga palawit? Siguro kailangan nila yun para nga mas maalala nila at mas mapaalalahanan sila. Agaw atensyon nga, kaya hindi ito nakaligtas sa matalas na mga mata ng mahal na poong Jesus na sareno. Malakas kasi sa halataan ang ating Panginoong Jesus. Siya na may matiim na atensyon sa mga detalye. Napapansin niya ang mga detalye sa mga eksena at sitwasyon kung saan siya naroroon. Nakikita niya ang kulay, ang tunog na ririnig niya, at napapansin niya ang galawan ng mga tao sa kanyang paligid. Ito rin ang ginagamit niyang metaphor sa kanyang mga talinghaga. At sa case natin ngayon, ginawa niya itong halimbawa para iuwi ang mahalagang punto at ilapat ang kanyang mensahe sa buhay ng mga nakikinig sa kanya. Ito ho yung gift niya eh. Marunong siyang maglapat sa buhay na pang-araw-araw ng kanyang mga kausap. Maliliit na detalye ang ginagamit niya na halos hindi na natin mapansin. Pero dito po niya tayo hinihikayat na mag-focus sa kababaan ng ating pagpapakumbaba. Halimbawa, nagsusumikap tayong magpakumbaba, pero nakikita ba natin ang pagpapakababa ng ating pagpapakumbaba? Hindi po, hindi po ito play of words lamang. Ito po ay pagpapalalim ng ating focus, pagpapalawak ng ating perspektiba. Ano pa ang mga pwede nating pagfokusan lalo na ngayong panahong ito? Nakakapagbigay tayo. Kaunti lang. Nakikita ba natin ang kauntian ng ating naibibigay? Paano natin ito tinitingnan? Ito ba ay uh, nakakapagbigay sa atin ng kaunting pagpapakumbaba o pride na tayo ay nakapagbigay? Paano natin tinitingnan ng limang piso na ating inihulog sa basket? Mabuti siguro kung makita natin ito bilang maliliit na kontribusyon natin sa pang walang hanggan in light of eternity. Yung munti nating mga sakripisyo, paggising ng napakaaga, pagkukumute para makarating dito o paglalakad, pagpiprepara sa ating araw, o yung ating pag-aalalaman lamang kung hindi natin kayang tugunan ang material na pangangailangan ng ating kapwa dahil tayo man ay nangangailangan ang atin man lamang pag-aalala para sa kanilang kapakanan ay makita rin nawa natin bilang maliliit o malalaki mang ambag sa paghahari ng Diyos sa ating buhay. Kung nakikita po ng mahal na pong Jesus Nazareno ang mga naroon napupunarin po niya ang mga wala roon na dapat sana ay naroroon, gaya po ng kawalan ng mga nabanggit nating ito sa mga eskribat pariseyo. Ang sabi po niya ni Daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong. Ni Daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong. Sa ganang atin, mga kapatid, napakadali pong iproject sa kanya ang galit natin sa mga boss at superiors natin, lalo na kung may authority hang-up ka, o authority issue, hindi ka komportable pag nariyan ng iyong boss. Pwede nating isang kalan siya. At ikatwirang si Jesus nga eh, nakipag-argue sa mga scribes and pharisees, ako pa kaya? So we miss the point. Pag ganyan ang ating attitude, sumasala tayo. Irreverence din po yan o kawalang pakundangan sa ating mahal na po Jesus na sareno. Siya na ibinigay din sa mga scribes and pharisees Pharisees ang nararapat para sa kanila. Yung respeto, ibinigay niya yun. <clears throat> sa unang paragraph pa lamang ng ating ibanghelyo ngayon, na pakinggan natin na sinabi niya sa kanyang mga alagad, kinilala niya ang mga pariseyo at mga eskriba, sabi niya, ang mga eskriba at ang mga pariseyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag. Nang kautosan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Pagkilala po niya ito sa kanilang otoridad bilang mga kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautosan, hindi po niya sila dinisrespect. At kung inyong maalala, hindi rin po niya kinundina ang kanilang pagiging mapagpaimbabaw o superficial. Kinahabagan po niya ito. Ang sabi po niya, kaawa-awa kayo, mga eskrib at mga pariseyo. Ito po ang isa sa napakaliliit na detalye sa karakter ni Jesus na hindi natin lagi na iha highlight Kasi nga maliit lamang na detalye. Napaka-subtle na kapahayagan ng kanyang kahinahunan at kapakumbabaan. Mga katangi ang kaya niya na ituturo ay dahil isinasabuhay niya. Na isa buhay niya dahil ganun siya, mapagpakumbaba, at mahinahon. Hindi niya kailangang magpanggap o umakto beyond his natural tendencies. Bagamat siya man ay produkto ng kanyang panahon, lipunan at kultura, hindi naman siya determined o itinakda ng kanyang panahon, lipunan at kultura. Siya na may balanseng pagkatao. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdalangin, minamahal kong mga kapatid, ma-discover dinawa natin sa ating sarili ang pinakamaliliit na detalye kung saan nagtatrabaho sa atin ang grasya ng Diyos para tulungan tayong magpakabanal. At dito rin po natin kinakailangang higit na magbantay sa mga maliliit na aspeto ng ating buhay dahil dito rin po tayo inaabangan ng evil one. Kung ang devil is in the detail, doon po natin hayaang manahan ang presensya ng Espiritu Santo sa mga maliliit na aspeto ng ating buhay para gaya ng mahal na poong Jesus Nazareno mabalanse rin po natin ang ating pagkatao. Hilingan natin sa Kanya. Mahal na po ang Jesus na sareno. Turuan niyo po kami. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sundin natin ang mga pangaral ng ating Panginoon na siyang nagturo sa atin na tuparin ang kanyang gawain ng may kababaang loob at walang pagmamagaling. Sa bawat pagdalangin ang atin pong itutugon, Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Ang mga pinuno ng simbahan, Nawa'y maging lubos na pag-aalay ng sarili sa kanilang dakilang bokasyon na ipinangaral ang Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong espiritu. Ang mga magulang at guro, nawa'y makita ang kanilang mga itinuturo sa pamamagitan ng pagpapatotoo at mabubuting halimbawa. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong espiritu. At inawang laging sikaping gawin ng matuwid upang maging isang buhay na kapangyarihang nagkakabisa sa ating mga pagkilos ang salita ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. At inawang kalingain ng may pag-ibig at habag ang mga may sakit, mga matatanda, at mga nangungulila. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu sa katahimikan ng ating puso ay ilapag po natin sa dambana ng mahal na poong Jesus na Sareno ang mga dahilan kung bakit tayo naririto. Ang ating mga hinihiling sa Kanya sa pamamagitan ng pagsisimba at paghipuman lamang sa Kanyang paanan. Manalangin tayo. Panginoon, akayin mo kami sa daan ng iyong Espiritu. Ama naming nasa langit, palalimin mo ang aming pananampalataya upang lumago kami sa iyong pag-ibig. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. You are my... Na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo gawing banal ang paghahain aming ipinagdiriwang sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at sa ikapagkikinabang namin sa pagpapalang iyong bigay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. sumainyo niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami bubuti, isinugo mo si Yesu Kristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apit ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob, ang kanyang ganap at kusang paglilingkod, upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ngayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Ubispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay lalo na po ang mga biktima ng giyera at karahasan, mga bagong martir ng pananampalataya. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na Inanang Diyos at ng Sambayanan ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Aman namin. Suma sumasa. sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapa sa amin ang kaharian mo, Sundin ng loob mo dito sa lupa para ng salangin. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya, at huwag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin magbigayan po kayo at maghangad sa isa't isa ng kapayapaan Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, narito. Ang kordero ng Diyos. Narito siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi ako, ako karapat-dapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. Isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. No mas cosa dios

Announcement. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 7 ng umaga hanggang 6.45 ng gabi. Mga paalaala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming banal na pagsasalong ito, katapatan sa pamumuhay namin dagdagan mo at tulungan mong kami mamalaging kalugod-lugod sa iyo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Mahal na pong Hesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo at pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, idinadalangin at pinagsusumakitan sa araw-araw pati na ang daladala nilang mga imahin at dasalan. Inihiling din po namin, Panginoon, na matagpuan nila ang kanilang mga hinahanap at matagpuan dinawa sila nang matagal nang naghahanap sa kanila. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihat mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naihandog na po natin ang banal na misa sa paglalakbay po natin sa buhay. Lumakad tayo sa liwanag kapayapaan at pag-asa ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pini ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni nulo a Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal kanamin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi luto al Hati, canami.